Hello, good afternoon. Sino dito yung na-order ng Quitis? Quitis po. Sino umorder dito? May umorder sa akin kanina eh. Dito daw. Dito daw meet up. Ikaw ba yun, Koy? Nako. Quitis. Eh, hinahanap ko yung umorder ng Quitis eh. Nandito ba yan? Kasama ba siya? Quitis yung paputok ba? Oh, lalaki. Malis na siya. Hindi siya sumipot ngayon. Pwede pa palipad ko dito? Pwede ba palipad ng Quitis dito? Wala akong number sa kanya eh. Chinat ko lang sa kanina. Melvin. Walang Melvin dito? Eh, palipad ko lang dito. So, pwede lang dito. Hindi kayo takot sa paputok? Ha? No, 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 no. Uy, huwag mo takot ha. Eh, ba't ayaw mo po eh? Upas na yata to. Hello po, good morning. Kayo ba yung umorder ng Quitis, sir? Uy, tuwa na. Sabi na niya eh. Tuwa mo na. Tuwa, mangayo, mantakawayan eh. Quitis. May umorder ng Quitis sa akin eh. Dito daw kami meet up. Sabi niya may nakasombrero daw siya. Wala ba kayong in-order, sir? Wala. Usus, ito. Paputok ba? Paputok? Wala. Yung lumilipad sa taas ba? Wala. Ay, baka sila, sir, oh. No? May sombrero rin, sir. Sir, good morning, sir. Kayo ba yung umorder ng Quitis, sir? Para sa party? Nagsabi sa akin eh, naka-sombrero daw na puti. Tapos may shade sa ito. Ikaw yun, sir eh. Hindi ka ba nag-umorder ng Quitis? Hindi ba bawal itong palipad, sir? I-testing ko lang sana eh. Para kung hindi sumipot yung binibintahan ko nito, ikaw lang kumuha, sir. Mura lang to, sir. Ayun ba ng paputok, sir? Pero palipad ko dito, sir. Okay lang. Sobrang 1 kilometro to, sir. Sa taas. Sir, subukan isa, sir, ha? No, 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 no. Ayaw mo po, sir, eh. Sige, sir. Salamat na lang, sir. Lulutuin ko lang to, sir. Ma'am, ikaw ba yung umorder ng Quitis, ma'am? Sabi daw niya, dito daw meet up eh. Ano lang to, ma'am? 250. 10. Hindi ba ikaw yun, ma'am? Apa man?
Kulay blue daw siya eh. Sana yun. Sir, pwede magpalipad ng kwitis dito, sir? Pwede magpalipad ng kwitis dyan? Pwede? Di ba hindi bawal dito ang mga paputok? Pwede naman siguro, sir, no? Wala naman. Masablay sa puno. Pero okay lang. Okay lang siguro, sir. Oo. Hindihan natin ito, ah. No, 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 no. Wag na. Wag na. Ayaw, sir. Ayaw. Excuse me po, pre. Ikaw ba yung order ng kwitis, pre? Kwitis. Paputok. Wala kayo nakita dito na naka-color white na t-shirt. Kala ko kasi siya eh. Ano ba nakapunta yun? Dinescribe niya kanina. Pati yung buhok mo. Pwede ba mag-sample ito, sir? Hindi bawal? Butlan, kay... Kapalong, bawal pa. Pero may mga bintang maputok doon sa Subricar eh. Yung mga may taga-dire, layo naman yun. Sige, paputok tayo dito. Nalipat natin to. No, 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 no. Sa panta. Ako bahala dyan. Ha? Ako ang bahala. Excuse me, ma'am. May kakilala ba kayo ng Marvin ng pangalan? Sino po dito yung umorder ng kwitis po? Pakitaas lang ng kamay. May umorder ba ng kwitis dito? Dapat dali sa mental hospital. Kwitis po, ma'am. May umorder kasi. Sabi nila dito daw. Pwede magpa-sample dito, ma'am? Pwede ba? Pwede mag-sample ng ano? Paputok? Pero Baka po bawal. may binibinta dun sa Subricar na mga paputok eh. Pwede mag-sample lang. Mag-sample lang, ma'am. Merry
Merry Christmas and a Happy New Year! Boom! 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 Merry Christmas po. May pang ano lang po, pangkain ng mga inasal po. Eh, sige po, salamat po. So, yohohon mga ka-dwarf. So, salamat sa palaging panonood ng aming video. At sana nagustuhan nyo ang aming bagong episode ngayon. At sa ngayon, magsa-shoutout tayo ng mga tropa natin at kaibigan at sa mga lahat ng nag-subscribe at sa mga nag-comment na nagpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Gistoni Bacus, Ikong TV, Shuhari Simban, Charles Taffy Caruz, Ems Vlog, Julius Kubalan, Pasaway in Action, Marvin Patubay, Putek, Kuya J Vlog Mourinho, AJ Corziga, and Norms TV. So, pagpasensyahan nyo ng mga ka-dwarf kung ngayon ako nag-shoutout at medyo madilim kasi hindi ko na pag-shout ng shoutout kanina sa labas. May pinuntahan ako mga ka-dwarf. So, ingat kayong lahat. Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. Tuloy-tuloy lang good vibes. Free good vibes. Abangan nyo lang ang susunod naming episode sa January. So, yan lang muna mga ka-dwarf. Let's go!